Meron tayong gagawin sa cellphone yan. Ito'y dinala sa akin, hiwalay na po ito, pero sabi niya okay pa raw. So ang gagawin natin, ididikit lang natin ito. Subukan natin. Sabi ito, na baklas pa nga rito, ganda. So unang-una, i-vlogger po natin ito. Tanggal natin tong kanyang takip. Madikit siya. Hintayin nyo na lang po. Wala po. So ito yung ayaw mag-touch.
So gagawin natin ano muna, idikit muna natin itong LCD. Lagyan na natin yung back panel niya. Ito na, lagyan na natin. Focus din, double tray, pagdaan ko. Kaya ko SMX, double tray. Kaya sakto, pag iwas ko maya maya, ayan na. Ayan na, pinagkakarap ko eh. Gusto na pa ano ko. Kung ang video ito ay makakatulong, paki-share naman po at paki-like, paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. At salamat po doon sa mga nagsasubscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay at pagtangkilik sa aking mga ginagawang video. Asahan po ninyo na gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para maibigay ko po yung tama at wasto ng mga video para maging guide po ninyo sa mga, kung halimbawa po ay nagkaroon ng problema ang inyong mga cellphone, sundan nyo lamang po yung mga video na aking ina-upload sa aking YouTube channel, maging sa aking FB page, para sa ganun magawa po ninyong iyong mga cellphone na yung mga sira halimbawa po. So hanggang dyan na lang, maraming salamat po sa inyo.